Isang magandang morning o umaga sa ating lahat mga kaibigan. Dito tayo ngayon at mag-unboxing tayo. Gamit pang isda ito mga idol, mga kaibigan. Ano po, nandyan pa rin po kayo na palaging sumusubaybay kay Manaweg Tribes and Fishing TV mga idol. Buksan natin itong ating parcel. Titignan natin kung maganda ang quality ng kanyang hook at saka braided line mga idol. Ito na yung bagong gamit natin. Sana maganda yung kwan nito at hindi scam. Yun na oh. Ito yung nylon mga idol oh. Binili natin 100 meters ito mga kaibigan. Pang 32 kilos ang kayang buhatin ito mga idol. Hindi naman ganun kalakayan ng ating nahuli, pero mas maganda na lang yung matibay. Ayan o mga kaibigan, 100 meters 25, size 25. Hirap tanggalin to Wala mga kaibigan ay ang hook o bingwit o at saka yung kwan, swivel mga idol. Ang number nito mga idol is number 6. Ito number 6 to mga lods. Mukhang matibay naman. Pero di ko alam, mukhang medyo malalaki mga idol, pero yun nga mga idol, di natin alam. Ito yung mga idol o mga iba. Bali dalawang in order natin mga idol. Ayan, dalawa, bali 12 pieces each mga idol, bali 24. Mga swivel ito mga idol, number 8. Yan, dalawa din na swivel mga idol. So ito naman mga idol yung braided line, stainless braided to mga idol, 7 strands, pang dun sa hook, connecting to dun sa pan, dun sa swivel to itong yung nylon ng ano natin mga idol. So ito lang dun sa pang hook. So 10 meters to mga idol. Yan, natanggal sa kanyang pagka ganyan oh. So matibay ito mga idol. Bali mga idol, dalawang kinuha natin, dalawa. Ito isa, para dun sa ating hook, para hindi mangat-ngat o hindi masira agad. Try natin pang igat ito mga idol, tignan natin kung makakahuli. Kaya mga idol, try natin buksan yung isa. Try natin tignan kung maganda ba ang quality. Ito na mga idol oh. Yan oh. Napakakapal mga idol. Yan oh. Matibay talaga ito mga idol. Oh, matulis talaga. Okay naman mga idol. Pero matulis talaga ito mga idol, pero tignan natin kung makakahuli. Din ang importante mga idol. Yan oh. Try natin magbukas ng kan mga idol. Yan oh. Try natin magbukas ng swivel. Tignan natin ng swivel na number 8.
So yan na mga idol, oh. Ito na. Okay naman ito. Mukhang matibay naman mga idol. Ayan. So kung sino ba po ang hindi pa po nakasubscribe sa aking munting channel mga idol, paki-subscribe na lang po at paki-support na din ng aking munting channel, Malawig Tribes and Fishing TV mga idol. Sana nandyan pa rin po kayo na sumusuporta kay Malawig Tribes and Fishing TV, at sana gabayan tayo palagi ng Panginoon na nasa mabuti tayong kalagayan mga idol. Thank you for watching mga idol. Thank you. God bless.